finish pa, sir. Kasi yung pinuntahan ko, doon titira lahat ng mga atleta eh. So, okay naman doon. Maganda naman ang lugar niyon. Pero sir, the fact sir, na may mga ongoing construction pa sa ibang venue. Halimbawa sa Rizal Stadium, sir, kasi hindi pa tapos yung mga CR. Siguro, yung hindi pa tapos, kaya nila tinatapos pa nila. Baka sakaling mahabol, yun ang ginagawa natin. Kasi late na tayo nag-start late na tayo nag-construct. So, lahat yan, magagawa natin lahat yan. So, nagkulang sa preparation, sir? Sa ngayon siguro, alam mo, ang request ko siguro, sa ngayon huwag muna natin pag-usapan yung problema natin para makapagbigay ng encouragement sa ating mga kababayan, yung mga atleta natin. Kasi sa dami ng mga atleta na mag-participate, kailangan bigyan natin sila ng encouragement, moral, support, na nagkaisa tayong lahat, hindi nila kuusap ng problema para naman na excited sila at manalo sila. Saka natin pag-usapan yung mga problema, kung ano yung mga pagkakawala natin, pag-usapan natin at ituwid natin.